Hello everyone! Welcome back sa ating channel, Auto Fix Garage. Ngayon guys, ang ating video episode ngayon ay dadiagnose natin kung anong cause ng engine hard starting, especially sa umaga. First step natin gagawin mga guys, so check natin yung ating glow plug kung kukuha na natin ng resistance reading kung pasok pa sa standard value. If na-found out natin na wala na si standard value, then saka natin papalitan. After that, check natin kung magiging masusolve natin yung cause ng hard starting. Okay, so ngayon guys, tatagal muna tayo ng negative battery terminal. Kailangan natin tanggalin to, disconnect yung negative terminal kasi then tanggalin natin tong 8mm mounting nut ng ating glow plug, dahil kukuha na natin ng resistance value ang bawat glow plug ng ating bawat cylinder. Okay, so yan, kukuha na natin ng value. So mga guys, meron tayong multi-tester dito. So inun ko na, nilagay ko sa resistance, then check natin yung resistance ng bawat glow plug natin. So yung test probe na red, lagay natin sa terminal ng ating glow plug, at saka itong black test probe ilagay natin sa body ng ating glow plug. So dito sa ating terminal guys, natin ilagay yung positive test probe ng ating multi-tester, yung red, tapos yung ating black test probe lagay natin sa body ground ng ating glow plug. Ang standard value ng ating glow plug from 0.5 to 1.5 ohms. So this actual reading natin sa ating number 1 na glow plug ay 0, wala siyang reading. So next, checkin natin yung
number 2 na glue plug. Same procedure. Lagay natin yung ating red test prod sa ating terminal ng ating glue plug, at saka yung negative test prod natin na black color ay lagay natin sa body ground ng ating glue plug na number 2. So walang lumabas na reading sa ating multitester. Then punta tayo sa next glue plug, yung number 3. Check natin kung may resistance ng ating number 3 glue plug. Same procedure. Lagay natin yung positive test prod sa main terminal at sa body ground yung negative test prod ng ating multitester sa body ground ng ating glue plug. So the same, wala ring reading yung number 3. Then punta tayo sa number 4 glue plug. Kuha na natin ng reading. So the same procedure, yung test prod na positive lagay natin sa main terminal, at saka yung negative test prod lagay natin sa body ground ng ating glue plug. Then wala ding nakuhang reading sa number 4. Walang nalabas na reading sa ating multitester. So meron tayong bagong parts dito mga guys na ipapalit na glue plug. So ito yung ating part number MR577131. Okay, then try natin na open yung ating glue plug. Then ito siya. Try natin na open yung box. So ito yung itsura ng ating bagong glue plug. So tingnan natin, wala natin ng reading kung may value siyang makukuha. So yung positive test prod lagay natin dito sa main terminal ng ating glue plug. Then yung negative test prod ilagay natin sa body ground ng ating glue plug. Okay, so ang value na nakuha natin ay 1.0. So nagbabari yung reading. So 0.9, 0.8. So pasok sa standard value. Ulitin ko, yung ating standard value ay from 0.5 to 1.5 ohms. Okay, so papalitan natin yung 4 na glue plug, yung lumang glue plug na nakagabit. So kakabit natin tong bago. Okay, so remove na natin yung ating lumang glue plug. So gagamit tayo ng deep socket na 12mm, extension bar, saka ratchet handle.
So ito na mga guys, yung ating lumang glue plug. So natanggalan natin. So by the way, gagawin natin, ida-direct natin sa battery. Susupply natin ng 12 volts. Titignan natin kung magbabaga tong ating glue plug. Okay? Simple lang to mga guys, kung paano i-check kung buo yung ating glue plug. So lagay natin yung wire sa ating glue plug terminal. Okay, then lagay natin yung nut. So retight natin. So yung wire lagay natin sa positive terminal, saka yung body ng ating glue plug lagay natin sa negative. Okay, then try natin kung magbabaga yung dulo ng ating glue plug. So wala guys, hindi siya nagbaga. So defective na yung ating glue plug. Okay, so ito yung bago. Try natin yung bago na glue plug kung magbabaga siya. Retight natin yung nut. Yung wire lagay natin sa positive. Yung body ng ating glue plug lagay natin sa negative ng ating battery. So, try natin kung magbabaga siya. So yan, kita nyo magbaga yung ating glue plug na bago. Okay, so proven na sira yung ating lumang glue plug, yung apat. Okay, so install natin yung ating apat na glue plug mga guys. Then tight natin yung apat na nut ng ating terminal ng ating glue plug. Gagamit tayo ng 8mm extension bar saka ratchet handle.
Slight tightening lang to mga guys. Huwag ma-over torque kasi malit lang yan. Then, kabitan natin yung negative terminal ng ating battery. Then, retight natin ng 10 mm ng ating negative terminal. Okay. So, yan mga guys. Ready to start na. Successfully done ang ating basic diagnosis mga guys. Thank you sa panunod ng ating video tutorial ngayon. Diyan lang ang ating video episode for today mga guys. I hope na natutunan nyo kung paano mag basic diagnosing regarding sa engine hard starting. So natutunan nyo rin kung paano mag check ng resistance ng ating glow plug at ituro ko rin sa inyo kung paano kuhanin ng resistance value at yung standard value ng ating glow plug. So I hope na nag-enjoy kayo sa panonood. So kung may natutunan kayo, subscribe kayo sa ating YouTube channel at hit yung notification bell icon para ma-update kayo sa susunod na video tutorial na i-upload ko. So maraming salamat sa inyong panonood at God bless sa inyong lahat. See you in next video tutorial.